guys! Nandito kami sa bahay nila Katungay. Yes! You will sleep here together with Tita? Yes! Yes! Nag-worry talaga ako kay kay Yamor kanina. So, galing kay kay Tita Fatong. This is Tita. Hi guys and welcome back to our channel. Hi everyone. Say hi. Hi. Hello! Hi Yamor. Say hi. Hi. Pasyam, hi! Hi Pasyam. Pasyam feel sleepy. Feel sleepy. See you again later guys and we will meet Fatum and Hama and Living family. We are going to Dubai. Bye. Bye, see you there. Dadaan kami ng Brand for Less kasi may bibiliin lang kami para sa mga bata. Kasi birthday ni ni Sarah at saka ni Ice. Nandito na kami. Ayan. Pasok tayo sa loob. It's park. Nandito na kami guys sa bahay nila Fatum and Hama. Ayan na sila oh. How are you? Good? Good? Good, alhamdulillah. May bisita kami dito sa sasakyan guys. Yung bisita namin napakagandang dilang. Ako. Yeah. Hi guys, how are you? Hi Ansi. Don't let me sit. You don't let me sit. Di ka pala tumarin dito kasi ikaw magluluto? Masarap ba? Masarap? Bawag na ako. Bakit? Isa po ako eh. Napunas na lahat ng makeup mo. Nag-melt na. Nag-melt na guys lahat ng makeup nyo. Tingnan nyo. Wala na. Wala na yung ganda niya. Natunaw na. Hi guys! Nandito kami sa bahay nila Fatum ngayon. Duwan lang kami guys kasi si Yamon masakit yung tiyan niya. So, nag-toilet siya. Di makikikapin na Hindi mo na dapat ipapaano siya, padamit yan. Oo. Sa kanya. Eh, itong pinili niya eh. Ang ganda ng gupit ng buhok mo at saka naks. May kakulay. Magkakapi lang si Mister. Tapos bababa na rin kami mamaya. Saglit lang. Saglit lang kami. Ayun si Yamon na. Butit dumaan nga kayo. Bakit kasi pag dumating, punta kayo itong bilis ng umalis. Si Yamon umiiyak siya. Eh, pagbaba Pero niya. na-relax siya, no? Pagbaba ng asawa mo, sumisigaw siya, masakit daw. Si Asi nagpapaan. Gusto niya yung carpet mo. Wow! Okay. Not Hama? I thought he has off and then he don't want to tell me na patay na. What's that? That's for Tita. That's for Tita. That's for us. What she's holding. Wow! Where you want to go? Ay, matutulog na siya. Patulugin mo na, paigain mo. Matutulog. Paigain mo na. We go in the bed. This is your bed? Matutulog pa siya. Ganyan mo. You going to sleep, Nana? This is not your room. Comfortable siya sa bed niya. Comfortable siya. Sabi niya siguro, eto, tinulugan ko before. Hindi na natin paanarin yung ilaw. Wag na. Oh, kasi nga para You feel sleepy? napagod siguro yan siya, no? Napagod siya. You want to sleep here? We will leave you here with Tita Patong and Tito Mama? Ha? Oh, ala! Umuutaw, tulog na. Tulog na. Bayaan mo na dyan. Yes, is late.
Yancy, bye-bye. We go home now, okay? I want to eat this block. Yes, you will sleep here together with Tita? Yes. Yes. You will sleep? Yes. Okay, we go home na? Okay. Bye-bye. Good night. We will go home na. Bye-bye. Yakin mo yan. Yes, it's not Yes, crab. yes, you sleep here? Yes, you sleep here? Oh, no. No. Ano joking. Joke. Ayan guys, uuwi na kami. Good night, everyone. Uuwi na kami guys. No. Magpapaalam lang kami. Dito na kayo tulog. Dito na daw kayo matulog. Ayan, uuwi na talaga kami kasi naantok na si Yamor. Good. Hi guys, nandito na ulit kami sa bahay. Nakakauwi lang namin and it's already 12. 12 na ba? Oo, magto 12:25 na ng gabi. 12:25 midnight. So, kakarating lang namin guys sa bahay. Alam nyo, nag-worry talaga ako kay Yamor kanina. Sobrang, yung drama ba niya, sigaw-sigaw siya sa sasakyan kanina. Sabi niya, ang sakit! Sabi niya, oh, it's too much pain. Nag-worry ako kasi akala ko yung tummy niya masakit. So, eksaktong nasa bahay kami kanina nila Fatum. Hindi na sana kami aakyat sa bahay nila. Umiiyak si Yamor. Akala ko talaga natatae or something na yung kinain niya. So, umakyat kami sa taas. Yung pala guys, kaya sumasakit ang tiyan niya, umihi naman, hindi naman siya natae. Alam nyo ba kung bakit masakit yung tiyan niya? Kasi eto yung damit niya kanina. So pag akyat namin sa taas, sabi niya masikip yung yung damit ko, tanggalin mo. Tinatanggal niya yung damit niya guys. Dito pala yung damit niya, nasasaktan siya kasi masikip. Tingnan nyo guys si Yamor kung ano yung suot niya ngayon. Yamor, look your dress. Your dress now is relaxed. Ha? Tingnan nyo guys yung damit ni Yamor. Yung damit niya ngayon galing kay Tita Fatum. This is Tita Fatum t-shirt, yeah? He gave it to you? She gave it to you? You're relaxed now? Now your tummy is not pain anymore? Ayan guys. Hindi na daw masakit yung tummy ni Yamor kasi nga relax siya sa damit niya. Oh, ayan oh. T-shirt ni Tita Fatum yan. T-shirt ni Tita Fatum yan, yung damit niya. What are you looking there? Ah, you want to open your toys? She has another toy again. Polly Pocket. Polly Pocket. And I opened another one, but we didn't film it. Yeah, but where is that? I don't know. It's come here. Ayun guys, so tingnan nyo. Okay na siya ngayon. Relax na siya kasi nga relax siya sa damit niya. Damit ni Tita Fatum. Ayan, no? Nilagyan ko pa ng tali. Yung pala, kaya pala masakit yung tiyan niya kasi nasisikipan siya sa damit. Nakakaloka tong batang to. Nag-worry talaga ako, guys. Kaya umakyat kami kanina. Akala ko may something ba. Hi, so ayun guys, nakwento ko lang. So, tatapusin ko na yung video ko guys kasi 12:30 na ng midnight. So, see you again to our next vlog. Maraming salamat and good night everyone. Thank you for watching always.